What is up sa inyo mga taong grasa? Ngayon magre-repack tayo din. Tayo magre-repack. Pakita ko sa inyo muna. Kung nakikita nyo, o kung hindi nyo nakikita, di-describe ko sa inyo. Ito ay may play. Tapos maingay ito. Sabi nung gumagamit ng sasakyan, habang pabilis ng pabilis, nag-grind, habang umaandar, nag-grind yung noise. Most likely wheel bearing. So, tingnan natin ano nangyari. Let's go! Hindi ko rin kahapon yan, inangat ko. Kaya sabi ko, tumutunog, huminto ako, inangat ko. Doon pa ako sa gapan kahapon yan. May siya. So makikita ninyo, no, pag inalog ko, may play eh. O ayan. So may play yung disc. Pero yung joints, everything, wala naman. Ito lang talaga. Tatanggal natin itong preno, bubuksan natin to.
Tuyuan ng grasa. Oh. Tuyuan ng grasa yan. Tuyuan ng grasa to. Ngayon, nakita na natin natuyuan ng grasa. Bakit natuyuan ng grasa? Mga factors na pwedeng mangyari. Bakit natuyo ang grasa? Hindi palit lang tayo ng palit. Itong dalawang rail na to, dapat yan gumagalaw. Pag stack up yan, pwede yan manikit yung preno. Pag nanikit yung preno, leads to mainit yung preno, mauubos kagad yung grasang nilagay. Ito, mukha namang okay kasi gumagalaw. Okay, dapat ganyan yung play niyan. So pa nakita ko, ayan o, malamang to, pinasok ng tubig, kinalawang, nag-stop. So pwede yan. Ngayon gagalawin natin to, press natin. Tapos papatapak natin yung preno. Tignan natin yung movement. So, since na press na natin yung piston, tapakan natin yung preno, tingnan natin yung movement. So tatapakan ko yung preno, dyan lang kayo. Ito lang ako. Hindi, papalitan din yung kabila na. Sabay yung pad niya sila. So, nakita nyo, hindi lang kayo palit na palit kagad. Nakita nyo yung mga pwedeng maging cause. Kagaya nung ito. Malamang yan, mag-stuck yan sa part na yan. Nag-stuck yan sa part na yan. Palitan na rin natin pag nagpalit tayo. Pag nagpalit tayo ng... Kaya nga, nagkikita nga kayo. Kaya nga, kaya ko yung pinangkit sa'yo, para makita mo. Kaya kunti nga kayo nagkikita, para ko yung makikita mo. Basta, palitan ko na lang panoorin nyo. Ngayon, nakabit na natin yung shell. Turuan ko kayo paano mag-repack. Pag re-repack, hindi ganito. Hindi ganito ang repack yung gaganyanin mo lang ng grasa. Hindi. Ganito ang pag-repack na tama. Kita nyo yan. Di ba may mga airspace yan? Kuha kayo ng grasa, papalo nyo rito.
para yung impact papasok dito, lalabas dito. Kaya dyan. Kapag pinupukpok mo na ganyan, iniikot mo yung bearing. Okay? So, yan o. Grasa na dyan, umabot na yan dito. Para mas maganda, pati ito, gawin na rin natin, di ba? So, nasiksik na yung grasa sa loob. May grasa na rin to. Ganun din sa isa.
Mag-iigpit tayo ng spindle. Ganito yan. May nagtatanong kasi, bakit pag sobrang higpit hindi daw umiikot yung spindle niya? May naiikot nito. So ganito ginagawa ko ha. Higpitan ko yan. Sobrang higpit. Talagang mahigpit. Mahigpit pa sa kapit ng ex mo. Ayos ah, may tutorial pa. May video ah. Oo. Baka magkamali So pa. pagka naikot na natin, makita nyo mahigpit, di ba? Mahigpit yan. So inigpitan ko pa ng gusto. Isiksik ko lang yung bearing sa loob. Higpit yan, oh. Pagka siksik ng Kinukuha. bearing sa loob, luwagan mo. Yan. Tapos, maluwag na yan. Tamang higpit na lang. No, yan. Di ba? Ngayon, isakto mo sa castle, yung castle nut, sakto mo dun sa pin. Malagay ito, butter pin. Tapos yung grease cap, lagyan natin bagong grasa. Tanggalin na natin yung luma, kasi meron ng mga bakal-bakal sa loob yan. Palitan natin yan. Ano mo yun? Nadaanak ko. Ano ko, punta nyo lang magpunta kami kagabi. Ano ko, tama ito, bayaran mo. Ayaw pa pumasok ah. Dito mo. Dati mo. Okay, so wala nang unusual noise. Okay na yan. So hanggang dito na lang mga taong grasa. Lagi nyo intindihin. Lagi iintindihin. Mamasahin mo, boy. Huwag nyo na ako intindihin. Goodbye.